it's time for DJ Raqi's Secret Files. Sinend ko sa boyfriend ko yung sex video namin ng lalaki ko para makipag-break. Hello, my name is Lian, 21 years old. Sabi nila, I'm attractive, maputi, medyo chubby pero marunong manamit, charming, at higit sa lahat, matalino. I almost have it all. Friends, loving family, and bunch of admirers. Except for one thing. I'm incapable of loving. Oo. Parang wala akong kapasidad na magmahal. Well, anyway, it all started when I was 16. Napansin ko yung mga ka-age ko. Meron silang mga crushes and boyfriends. Pero ako, I never had a crush on someone, nor did I ever like a boy. Marami namang nanliligaw sa akin. But I never felt giddy or excited. So, naisip ko, maybe the guys around my age were too immature for me. Kaya wala akong nagugustuhan. So, I started dating college guys. Wala namang naging problema because I didn't look my age then. Mature ako in terms of my looks, mindset, and actions. So, nagtuloy-tuloy yung pakikipag-date ko sa mga lalaki. Hoping I could also feel the so-called butterflies in stomach. But I failed. Wala talaga eh. Merong mga ibang guys, parang nakukuha nila yung interest ko. Pero, it doesn't last a week. Madali akong magsawa eh. Meron ngang time na nakatatlong boyfriend ako in 1 month. One after another. Parang, alam niyo yung pack girl? Kumbaga. You can judge me however you want. Kasi wala naman talaga akong kwenta. And then, there was this guy. Nakilala ko siya around February. Year 2016. Pwede niyo siyang tawaging Rome. Rome, his nickname. He was taking Pol-Sci. Hindi naman siya bad-looking, although hindi ganun kagwapuhan. Pero matangkad siya, around 5'11" siguro. And I really liked his eyes. Parang palaging galit. So I was challenged. Medyo masungit kasi siya. So, nakipag-flirt ako sa kanya. At bilang psychology student, we study human behavior. So, I used that to my advantage. Years of dating guys, I learned how to seduce them and how to make them fall for me. Naseseduce ko yung mga kalalakihan.
at pinaing-in love ko sila sa akin. The right gestures, right words, and right actions. I succeeded. Naging boyfriend ko siya on April 19, 2016. He was really a sweet guy. Very smart and witty. Seryoso siya most of the time. But when with me, lagi siyang tumatawa. He said, gustong-gusto daw niya yung sense of humor ko. So, he successfully maintained my interest on him for months. Akala ko nga, siya na yung the one. He made me feel excited. At doon ko naramdaman yung kilig factor. Kaya lang, my feelings did change and fade away. O siguro sa case ko lang, almost 6 months of dating him, unti-unting nawala yung excitement ko sa relasyon naming dalawa. He was enough. Alam ko sa sarili ko na walang problema sa kanya. Ako lang talaga. And so, I did the most painful thing a woman could do to a man who loves her. I cheated on him. Pumunta ako sa mga clubs. Nakikipag-make out ako kung kani-kanino. Nakikipag-date sa iba habang kami pa ni Rome. There was even a time na may nangyari sa amin nung guy na nakilala ko lang sa bar. Lasing na lasing ako noon, pero alam ko naman yung ginagawa ko. At alam ko na aware si Rome sa lahat ng mga nangyayari, sa lahat ng mga ginagawa ko. Alam ko rin na nahalata niya yung panlalamig ko sa kanya. Hindi ako nagre-reply sa mga message niya. Hindi ko sinasagot yung mga tawag niya. And during that time, in-expect ko na nahihiwalayan niya ako, iiwan niya ako. But he didn't. He said, he really loved me. Kaya ako naman, naglaylo muna sa pakikipagkita sa ibang lalaki. Kasi nakaramdam ako na nagigilty ako. December 2016, bago magpasko, nalaman ko, buntis ako. Oo. December 2016, bago magpasko, nalaman kong buntis ako. 2 months. Sinong tatay? Rome was not the father. It was the guy I met in the bar. So nung nalaman ko, sinabi ko kay Rome. Actually, nag-e-expect na ako na iwan niya ako. Kaya lang umiyak siya sa harap ko. And I saw how much pain I caused him. Pero parang nawala na rin ako ng pakiramdam. Sarili ko na lang yung inaalala ko. Kasi, paano ko ipagpapatuloy yung buhay ko habang buntis ako? Isang kahihiyan to sa pamilya ko. So, halos 1 linggo kong hindi nakita si Rome. Pero pumunta siya sa kondo ko nung New Year's Eve. He begged me to take him back. Sabi niya, hindi na uli siya mawawala. That he will take care of me and the baby. Pananagutan niya daw ako kahit hindi naman daw siya yung ama. So being the selfish woman I was, I took him back.
Pero hindi dahil mahal ko siya. Para lang may makasama ako sa state ko. Para may kasama ako sa kamiserablehan ko. Tumira si Rome sa kondo ko. Para tingnan-tingnan niya kami nung baby ko. Siya na yung pinaglinis ko ng bahay. Tsaka siya na yung pinaglalaba ko ng mga damit. Kahit pwede naman akong tumawag ng housekeeper. Siguro dahil galit ako sa sarili ko, kaya pati siya nadadamay. I don't know. Palagi ko siyang inaaway nung walang dahilan. Sinasampal ko siya kapag naiinis ako. Tapos, doon ko siya sa sala pinapatulog kahit walang aircon doon. Lahat ng yun tiniis niya nga lang. And then one time, sinadya kong magpadulas sa CR. I think it was January 25 or 26. Nagising na lang ako na nasa ospital na ako. May bondage na ako sa ulo kasi tumama yung noo ko sa toilet. And yeah, the baby was gone. Mahina yung kapit ng bata kasi hindi naman ako kumakain ng maayos. Wala akong maramdamang remorse at all kasi hindi naman talaga yun yung plano ko sa buhay at hindi naman yun yung intention ko. But Rome was crying. He was blaming himself na hindi niya ako agad-agad nakita sa banyo. Pero sa isip-isip ko, success. After that, I continued partying again. As usual, nagtitiis lang si Rome sa mga ginagawa ko. Bakit nga naman hindi, diba? Kahit anong pinagpapaparty ko, siya pa rin yung iniuwian ko. Pero, si Rome na lang din yung nakakagalaw sa akin. And I made sure I was taking pills. Nagtagal din yun ng halos 4 na buwan na. Party sa gabi, tapos uwian ng madaling araw. I can balance my studies kasi matalino naman talaga ako. July 2017, third year college na ako. And Rome was graduating. I decided I had enough. Pagod na ako kay Rome. Gusto ko naman ng bagong karelasyon. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako ng bar at nagyaya ng isang guy for one night stand. I asked him if we could film ourselves while having sex. He said yes. Basta hindi makikita yung mukha niya. The morning after, sinend ko yung sex video namin nung lalaki sa boyfriend ko para makipag-break sa kanya. Yes, I sent the video to Rome along with a message na break na kami at umalis na siya sa kondo ko. Hindi ako umuwi sa kondo ng 4 na araw kasi alam kong nandun pa siya. Kahit sa school nga, pinagtataguan ko siya eh. Pero nung tinawagan ako ng management na umalis na daw si Rome, dun pa lang ako bumalik. Tapos nalaman ko, hindi na pumapasok si Rome. Months later, life must go on. I continued partying and dating other guys. Habang si Rome naman, he's nowhere to be found. And then October 24, 2017, my birthday. Nagising na lang ako nang merong message sa phone ko from an unknown number telling me, I hope you are happy. Pasensya na hindi ako sapat para sa'yo. I knew it was a message from Rome. Later that day, while I was celebrating my birthday with my family in Pampanga, Jay received a call from my friend in Quezon.
Ang sabi, patay na daw si Rome. He killed himself by taking sleeping pills. Tinakbo daw siya sa ospital, but the doctors weren't able to save him. Nang malaman ko yun, umuwi agad ako ng Manila. Oo, alam ko, bitch ako. But I never wanted him to die. Hindi naman ako ganun kasama. And then kinabukasan, nung dumalaw ako sa bahay nila, I was really expecting na hindi ako papapasukin ng family niya. Pero yung nanay niya, she welcomed me with open arms. Pinagpapasalamat niya ako for making her son happy, kahit nasa sandaling panahon lang. And apparently, depressed pala si Rome simula nang maghiwalay yung parents niya. High school pa lang siya. He was already depressed habang kami ay nasa relationship. Pero yung nanay niya, sinabi naman niya na nakita niya na masaya uli si Rome nung naging girlfriend niya ako. Sabi ng mama niya, lagi niya daw akong kinukwento sa kanya. Meron daw akong mga pictures ko sa room ni Rome. Until one time daw, umuwi daw siya ng bahay nila na umiiyak. Sabi daw ni Rome, nakipag-break daw ako sa kanya kasi nakita ko siya na may kahalikang babae. He wanted to protect my image despite the pain I caused him. And for the first time in years, I cried. I cried so much. Naalala ko yung mga ginawa niya para sa akin. I was trying to be strong. I was trying to be a real bitch. But I was really guilty. But I couldn't bring myself to tell his family that it must be my fault why Rome took his own life. Isa akong taong duwag at makasarili. And until now, hindi pa rin alam ng pamilya niya yung totoo. Yung message na sinend niya sa akin, burado sa cellphone niya. Wala silang alam na ako yung pumatay sa anak nila. My family and friends, they don't know how horrible I am. At tuwing gabi, naririnig ko si Rome umiiyak. Para akong nag-hallucinate. Para akong depressed. I self-harm every time I feel numb and guilty. I cry myself to sleep while I hear his voice echoing in my mind. At siguro, ito yung parusa ko sa mga ginawa ko sa kanya. And yes, I will accept this. Wala akong karapatang magreklamo. Because I'm a killer. I killed the guy who loved me so much.